mix with some rock and roll, Motown, R&B, and backwoods soul. The bass drum kicks and away we go. Good morning guys, good morning, good morning. Sir, eto. May entrance fee po tayong 50 Ay, pesos po. ito ba yung Tala View Deck po? Opo. Ah, okay po. Ito po ah. So, meron daw itong entrance fee. Rough road po siya, ni sir. Pa? Rough road po. Ah, okay lang po. Kaya lang po ng motor, diba? Nakakarating po hanggang doon yung... Ah, okay po. Kaya lang medyo ingat lang po. Ah, sige po. So, bali ilang minutes pa po yung mula dito hanggang sa... Malapit na lang po. 2 malapit na. kilometers lang po yun. Ah, sige po. Sige po, thank you. O, tara. Mainit agad. Alright. Tayong Tala View Deck. Hindi tayo sa entrance sila. Pero siguro maganda naman dito. Kaya sulit naman yung 50 pesos mo. Malamig naman dito. At nakahal dapat. So medyo rough road daw yung dadaanan natin. Tingnan natin kung maganda nga. Kung talagang rough road siya, tingnan natin. Mapasabati sa kita. Ito na, simula na to. Ito na, simula na yung trail ni Honda Click. Uy, rough road nga talaga to. Rough road nga. Hindi ka nag-ibig sa ate. Napalawan sa ka. Rough road nga talaga. Still strings are rolling till the moonlight hits the ground. I'm gonna play, play, play. Keep on strumming that sweet sound. 'Cause it's the only life I know. So bring on the banjo. Those five still strings. Kaya ba sir ng motor, sir? Kaya ng motor? Kaya po. Yes, sir. Palaban yung trip ah. So I'm gonna play, play, play. Keep on playing. Anong nangyari dyan, sir? Hindi kinaya yung pataas. Umusok. Oo. Malayo pa raw. Malayo pa? Oo, kaya hindi na kami pupunta. Bababa na ako. Sabi malapit daw. Lubak-lubak eh. Tapos ano pa? Pataas pa. Paano umusok yan, sir? Hindi ata kinaya eh. Bago pa lang eh. Binibriefing ko nga eh. Umusok yung Pambelt, sir? Pambelt? siguro. Baho eh. Kabago pa. Bago pa nga. Panpay-pay pa. Nakukuha ko nga lang eh. Binibriefing ko pa lang eh. Saan na kaya rin ang click? Kaya yan. Tara. Ano naman na yan eh. Oh, Batak na yata sa biyahe yan batak eh. na batak pa po sa biyahe to. Ha? Sobrang batak pa sa biyahe. Yun nga eh. Sana hindi umusok ang click. Sige po, sir. Kaya pa. Naku. Nagado ah. Pero sa umusok ah. Huwag kang usok click ah. Yari tayo dyan. Palay-lay tutulakan natin. Naku. Bagong-bago pa yung Aerox niya. Break in pa lang. Umusok na dito. So bring on the banjo. Yeah. At pala ito, enduro kinuha ko. Out in the hills of Tennessee, you can hear a rolling at every song beat. Picking through the daisies and dogwood trees. A little chicken picking on 5 steel strings. Some bluegrass mix with some rock and roll, Motown, R&B, and backwoods soul. The bass drum kicks and away we go.
piece of heaven in an outskirt town where all the folks start gathering round to hear me play my country sound. I hope you like it, it's a song I wrote about where I've been and the people I know, the simple life where the green grass grows. So I'm gonna play, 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 keep on playing till the sun goes down. Keep those five steel strings a rolling till the moonlight hits the ground. I'm gonna play, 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 keep on strumming that sweet sound, 'cause it's the only life I know. So bring on the banjo. Ayun na. Ay, sa wakas. Narating na kami. So bring on the banjo. I'm just getting started. Narating. Get on in. Let that feeling get under your skin. The night is young, so call up your friends, 'cause this party ain't Let's go! Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. So cool, so cool. Hey man, hey man. Oh, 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 yeah. Meanwhile, Woke up to a sunny day, clear blue sky. Nothing hurting all night, only goodbye. Bye-bye, see you. Uwi na kayo. Pag pauwi, wala problema. At off yung motor. Umaandar. Kasi pababa lahat. Ayan o. Off yung makan ako. Kaya sa pauba kami. Speed mode. Uy. Mula sa taas sa view deck hanggang dito. Off yung motor. Talim ng mga bato. Talim. Oh my god.
Wasak ang ilalim. Wasak karara. Nakaraos na sa lubak-lubak. Nakaraos ba yun? Ang ganda sa dinilupian, bababa to. Ang ganda sa dinilupian.